Yun, magkakada ng festival, Lord. Lord. Ito magkakada ng festival, Lord. Yan. Lord. Champion. Puta ka. Ule. Ano kaya si Ito? Ano kaya? Ako naman yun. Sanay na ako na. Yun, nagpapado eh. Sinunod mo? Ako naman, Lord. Ako naman po, Lord. Yun, nakasangkat na siya. Ito. Ikaw na yun. Ikaw. Lord. Oh, no, Vulcan! Ano? Ay, gago! Pinapatid ako! Maganda ka kasi talaga ka lang ba? Ano sa dapat ang magandaan, ma'am? Ay, hindi naman talaga.
Kenapa nari yang mana yun? Kenapa mga dyan? Yan ako. Uy, Luy! Bigla, Luy! Bigla ko oras mo, Luy! Luy! Oras mo, Luy! Ang bilis na nagsisindan mo. Naku! Shoot! Ano, 30 po sa kanila. Ay, po! Ibig kasi mo kami kasi tinawalan sila naman. 30 sila. Ang sabi kong kilo pala yung nakaman ng mga iyo. Dito. Dito ikaw. Pitang kilo. Baka, out sila. Four, 5. Pero, ano kaya ito? 5, 7. Ocho, iba na gano'n. Hindi na gusto ko naman issue. Ay, size! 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 Ay, yung tamang city nyo yun. 7. Kulang na piso. Ano? Sa nadali? 750. Ayun, nadagdagan pa na. 7.50. Ako pinilo yun. Nadagdagan ka ni Bruce. Ayun, sino pa sila? Nadagdagan ka pa rin lang. Kasi pagkakuha niya, pagkakuha niya, pagkaka, hindi ko na sinakita. Ilas ko ba? Ano? Ano yun? Oh, ising para. Ang 54.
Ano pang ano? Ano? Yung Guys, wala pero wala yun. Wala yun. May barya o may barya? Open mo na ako sa board. Oh, open sa board. Ano pinaka? Yan po, dito sa ako. Yan po. Tama ba lang dito? Ada po tayo dito. Bro,
Bibigyan ko ito, sabi ko sa link ang views. Okay, malis sa to. Yung pala ano po ang kami din. Kung kami na na ano ba, ganun mo, inyo, ininom dito sa doon para sa ano ba ba, tapos nagpapakita kami tipo, maranas mo mga pero sa tato makinulo.
Boycott ka na lang. Wala, YouTube ka na lang. Gurilya ito. Ha? Gurilya. Nagsadat ka. Kaya mo kung gurilya. Kasi ang market pa rin. Makaprani. Ito kayo nakakaroon. Mama. Kaya, Aaring kapit. paano kung saan ko sa atin? Pwede ka.
Oh my God. Bakit?
Open software. Sabi nga yung mangura, ano? Sabi niya yung gusto.
wala nakakain na. Tabang! Tabang na ito sabihin natin sa talaba mo. Ano? Puta nga, di ba yun na nga yun? Hindi, report na nga yun. Paano pa nito nakakaano lang? Ano ni? Mga laran mo ba ganit? Ako, Lambe, puta kaya hindi na gano'n sa public naman. Hindi ko na ako. Laro ko ang public na wala ka mo. puta ko, magulubon. Baro. Uy, puta nga, yun. Kailangan. Uy, this one. Bakulit yan, men. Ay, ito nga. Yun, sa akin, eh. Yan. Ayo. Yan. Ambit, bakulit ang ayun. Kasi ito, marot na lang natin. Ano ba malulubin? O, tayo mo lang. Puta, trabaho na ako. Sabi niya, ayos na. Stress kita.
Ika to, kita na ako pag nabaray. Tuloy-tuloy, kita nga yun. Okay. Puta na kaya high-tech kaya kamulot sa tarawa. Ito lang po, hindi po. Hindi po. Kaya mo. Uy, kung pakingina mo nga, Rio, ito din. Ako makapalong block ko. Ito lang naman ang block. Tulog ka, mga. Puta na hayop ka. Ako, kung pag nakako, wala kang kayo. Baka yung ano ko ba rin. Magkuha ka upang 5 volts ba na? Kasama ng bisita. Pero kaya pag ano ng bisita, wala na. Maganda, nasa lang. Mag-iriyo ba yan ako rin? Magpinta po. Hindi mo. Sorry, may Hindi ko, COVID nila. Hindi ko nakaupawan. Wala doon. Ano ba yung mga doon? Gaya mo. Tabang din. Ako na kayo. Tabalik! Wait now.
Utang nga, kaya, yan na din rin, gano'n ka. Kung ako lang, baka datong lang tatlo na. Ako yung ganun ko. Bullshit kaya? Yung mga matbay, ako, lumakas ko. Pero nandang level ko ay develop mo rin. Ako siya. Puta portion parang. Tropical. Alagyan ko naman na yung mga gadala. Uy, no, takulo na yun na Mirando. Uy, magkatalo niyo. Nagkitago.
Ako na, wala, tumalabas ko. Taklag ka sa akin! Taklag ka sa akin! Taklag! Ang sabi mo kumain kang ka, isusunod mo. Tabang, tabang, tabang! Ito, Naipulaw ka, naipulaw ka. Dami na, ganyan. Butanaan. Nice one. Balitaan. Nagawa mo nung ito mo. Mas nakal pa ang kita niya. hindi ko lang nagsiyaw ka. Wala ka. May malakot na sa ganyan. Hindi ko kasalayan naman yun. Wow, oo. Wala. Siyempre, ang aray ko makulong ko nga, may tumba nga, ipre yun. Sige nito. Makulong ko na. Uy, ano ni? Hindi, magsusunod naman si Dad. Magsusunod naman si Dad. Nangyari, sikat mo rin. Ako makulong ko. Pwede yung Kukuha na kami. Kukuha na kami. tawag yung tinawag mo. Ito mga mag-scout pa kita. Sige! Paano nga, kinakalaw? Sige, ako nga, sige, Ah! Ipadalag ko nga, ibaba. May 24 na ako taong yun, Ben. ay, hindi ka tra. May mga pagtagpang kita nga yung doon. Wala kita nga eh. Wala pa. Dapat nagtanong-tanong kita yung gusto ng sisisimana. Dapat nagtanong-tanong kita. Kakulong na yan, ay. Bakit ko na sa kisay? Matalo pa lang kita nga. Kumatagtalo pa lang kita. Nalulugi na kita. Oo, nabo ko nga. Ito, kita ko yung... Kapag nag-lugi suwayo. Ay, hindi naman. Oo, Ako nagkakulong. Oo. Pangarap ko. Ang takas. At hindi ka nga eh. I-invite mo sa pili. Nakul pa man ang kids na inside na. Hindi nakaulo ko na. Bumuli na sila ni Pamayan. Ako na rin. Ituwi na niyo. Pag ito na makakal ko.
Yaw na kapag mabit. Paano kita? Katulad ng mga Ayun na ba? Ha? Hindi ko ta? Ikaw ka mo doon. Ha? Ikaw mo sa guys mo doon. dali na ito. Ikaw na yung nagagul mo ako. Ito ko, nagagaman doon ako. Dapat wala ako. Kailangan ko matili. Ano nga ito? Tato. Paano mo lang nga ito? Chat ka lang, G. Yeah. Ang sumuli. Rin, ganito ng bawas. Kasi ba wala akong G? Ay, ako, sige, bros. Napulo na nga ito nila, yung ulo. May naman. Ito ta. Kailangan, Ito kami na kaya nga. Chicken. Nakaw na nga. ano, Ika sa ulo dyan? nawala sa bait. Sana, dito ko pagkadaan. Ako kasi parang ako pagkadaan. Ako na ako. So, ay ka, ano? Dulag, taas! Dulag, sabi na taas. Taas, dulag. Ako, ano? Lupi na. Utang nga yung training, di na ba yung mga ayaw? Sabi niya nga, yung kalupi na nga. Oo, mga ayaw. Sila ba yung mga ayaw? Ikaw, ano na pag-asa? Yung pagkasahag sa tulungan ko pa lamang ito. Yung puti. Yung dahil talag ka sila. Wag lang. Yung ano yung ako yung ano yung parang yung Yung bigala, yung video mo. Ano mo, G? Dapat ang ano siya. Kaya, Kaya tayo puti. Ikaw yung ayos ba? Ibig na, okay. kaya mga anak ko na rin. Ano di ba anong ko? Kaya na, ano mo? Wala sila ko. Ay! Grabe ako din. Yan ang video. Ang rita. Ha? Lapo? Ha? Tumadaw pa. Makarigis kami dagat. Dagat? Yun. Iyo. Na. Ay, kaya mo sila ko pa yun. Tayo mo yung pan yun. Na. Baka na nag-video. Ito mga pala. Makarigis kami dagat. Mawa. Huwag mo na sa iya. Ikaw mo na sa iya. Walang pangalan niya. Pwede yung ano mo muna yun. Ano mo yun? Walang lutang ko. Magkandak ka ba? Walang lutang ko lang. Nakasin ko lang. Wala na yan. Hindi no. Masak ka mo. Bago tira. Pagkakuha ko dito mo. Ano sa mais ka niya.
tao yan. Oto, Paano ang gaya mo? Kayo, magano ba mo? Paano mo niya? Paano mo niya? Paano mo lang siya? Ito mag-iba. Ay, pwede mo yung magiging Kasi tayo, biro, ako magali ang sarala. Ay, Kabit, kabit. Hindi ka sa tao, pero sa tao. Bim! Moran mo kasi tao, bim. Pero yan mga biro. Putak ko! Ay, biro, dito ka kaya ang mga Potong ko pag lumima ka siya mo. Potong ko pag lumima ka siya mo. Hindi mo na magdalon. Hindi na ben, hindi na ben, hindi na ben. Hindi ka na ang potong ko ben. Bye bye. Balik na, balik na. Ayan, makuwi. 100 na yun kung abok ka. Ayun na, sorry. Siguro, ang payo ko na nagpapakamakan na itong ako. Sabi na, yan ang pinabe, pero na pinabe. Pero, pero na, pero na. Ay, ito ayun. Balik ko ba yun? Diba? Mabigat ka kaya. Balik ko, eh! Ika to ano? Balik ko na. Diba nung ano? Sige ka ba? Sige ka ba sa paring? Pero yung mga pero... Uy, may tao nga! Ito, may tao. Tatlo nga kung karasayos gaya mo nga yun. Ito may mga lang. Marta, mga lang. Matulog ka kami. Wala na nga yun eh. Ay, may kabo. Baga nito. Dito sa mga economic problem. Ito ka mga kami. Ito pala kamumungat mo. Ito pala kamumungat mo, ha? Ito mo kung karalan. Ito pala Matulog na ito, Bel. Ano, tulad ako ngayon. Ano ba nga ng ano? Bakal ako. Ayun, bus. Oo, Eh! Puta! Ang bulag. Magyang. Parang ako ang kaya mo. Ano to, Bel? Ano kami ng hayop kaya nagalang pa ako?
Pangin ng hayop. Kawawa ng hayop. Eden Rio. Utang nga. Parang lalabatan niya ako. Sangay, kaya pinabalik pa ako nga. Ako na lang din mga pango. Uy, ang bigla! Ay, kagapot na. Nakadugti lang ako nila. Ito, Pangin ng hayop na daw bang hayop. yun, isa, ano sabi? Edit ba ito? Ako na ako. Hindi. Pinaboy kita siya. Concentrate. Please do. Pangin ng hayop ka.
ilang minutes? Ilang minutes? Ilang minutes? Okay, Lee. Okay. Ito, kadua. Okay, bye. Okay. Ciao. Order mo. Tao. Baka nanood kasi. Magano kayo? Kasi na tayo. Tulad di kami, tulad na. Hindi ka sa ko, hindi ko sa ko. Kanina. Ba ako. Hindi na be. After that, this is this all. Baka yung dahil isa na wala. Kumuha ka niya nila. Kaya ako, boy, matutag. So, Wala ka. Wala yan. Check it, mo na ako. Wala ka. Gusto din ang sama. Gusto mo na ako. Gusto mo yan. Sabi mo ka na, sinasabi nga, mag-move na. Hindi na sa buhayo. Tapos mahuli. Ay, wala man nga ito. Nabuhay sa tao. Hindi ka na tayo. Dami sa tao. gusto na sa makaling mula na ito. Gusto ko mo. Kung nakuha niyo gusto ko mga ito. Sige, sa stage mo. Sa tao. Ito ang nakabayo yung balang din. Wala po dito na po ba? Karo, kaya yun ang mayroon dito. Alam mo kung hindi? Ay, wala din. Like, dito. Ito ba kumain ka? Ado! Ay, tinako ka nga. Sangay, tinatapo ko. Ay, tinako. Pwede ka na gano'n din. Bobo! Bobo ka? Ano ka? Ay, power naman. Ano ka? Pumulog mo lang, bibigla. Ay, nagmigla na ka sa sinabi. Ano? Ano ba rin? Ano? Ano lang? Pinsan! Ang lady ka! Ata ka niya ng grasa ba? Baka? Oh, ito. Bawi lang. Tulungan din kayo. Ano rin? Tara man na rin! Kailangan mo nga ibaka. Ano?
Ulit eh. Kung baga, malakamakal na. Eh, para ako bakal si Tito ka. Tama, Ayaw din na. Ano sa kumain? Ay! Eh, para ako bakal. Ang mali din ba ito? Ba? Derasyon ko na, Ben. Kaya nahulog na din. Paswan bitin na. Paswan bitin na nahulog na. Nahulog. Yan. Baka gano'n sa nakita kayo kakalintang sa na? Sa ulos. Ulos. Baka mas tutubot. Ano tayo style? Pero kung nakita ko, Patra naman na yung ano. pero na sa before date, hindi na ako mag-isa. Ready to fire. Bomba lang. Yan. Makalag. Sabi pa. Aking pagbabalik. Ilang sa nablo, tapos may Yun, hindi daw mo ko na sa dosyo. Sabi. yun eh, men. Sabi ko, Natangani. ano nga sa uspay? Ano po? Ito ah. Kaya talaga dito pa. Akin ang pasimbahan na. Uman, alat. Nain. Nain. Ako rin yun. Pero dito. Kaya yung mga kailangan. Ikaw, talatol, talaga. Dami dito ba hindi iyo? Ito bang di? Dami di. Ha? Kaya ba di sabi? Ako dito ka bang di? Hindi nga hindi sabi ko. Kaya ito ba may nagpunta ito man o? Ito ba may nagpunta ito? Ay, ito kami naman. Yan o, nagpunta dyan o. Ito. Alat ka. Hindi sila lumatang sa Jaya ka. Balas ko. Para iyak. Nabawantang nga nila ay sabihan mo na ako pagdagan ng muda. Kasano mo ito mga lang, dating sa kanya dito. Dito.
Oh, bawal to. Anong ganan? Ah, champion! Lebe. Ayman, abot naman ka? Abot naman dahil kami kumakan. Alam mo kung ano? Ano ka na, pre? Ano ka na? Ayman, alam! Natala ko, Ren! Ako yung sino sabi? Ay, friend, sibukuan ako. Sa pisit to. Cinco. Pangat ni Ruros ko. Happy mo nito tayo. Happy kita. Ito rin siya, no? Ha? Ano tira? Teka ko, panabakan na dito mo nabakan. Teka ko, panabakan na. So guys, kita mo muli ka na. Nagdali mo din pa na baka. Mag-ingat ako ito. Ano kung may sita na ko? Ha? May sita na? May sita na? Yan, madali. Sita, ugo. Lain ang lain. Yan. Parang kita mo, Lord. Ay, bakuan! Uy! Ilaw! Iguana! Makakuhay! Iguana pala yung sita. Ano yan? Ay, boy, ba't ito dito? Umura kami lolo. Hindi ka mag-isa.
motor, bakal mo doon. Papabalin ko na rin yung bit. Kaya ito pang katulong sa aga. Uy, yun ko. Pinakubong. Hindi po ka ang nakatulog ko. Hindi ba ba ba? Hindi po ka makatulog ko ay buhay-buhay na Kuya ni Louie, diyan po ka gawin. Hindi po ka. Lumaglas na, may namamana. Ano lang ako nga ito. Dahil na pala lang. Ano lang. Ay, magalan mo. Hindi, dapat walong. Kasi ang ambot. Oo, may pangap. Eh, pagod na. Ano na lang, ano na lang. Baka na, ano?
si Lloyd. Ito kanina pa naman ng tubig. Bilagin. Okay. Sebalik tu pengurus. Kita naman 5 kilo. Kilo. Laki belas na sa kaliyo. This one? Laki belas. Loy, magkano ko ba? Hindi ko mga gawin ko ng panulago kayo. Paano may sarap ko? Hindi na pagkagawa nun. Ano tayo? Kailangan ko ba? Kung may na, anong mga may na? Siguro gusto nyo para sa iyo. Nasa bagay ka doon. Umiyag-yan na ba? Maganda ako mo. Maganda ang manok. Pero kung nagayang manok ko. Kaya
Kaya mo na itong magaya, paano wala mo? Nakain na rin ako dyan mo. Sa mga dapat yun. Hindi ko na. Website. Pagay, ayun ko. Nagulang ako. Ayun. Liyo ba? Baka may sobra ka liyo kung sa ulo. Saka na natatid ko mo liyo. Ikaw nakadito ko. Wala. Saka na 30 mo liyo. Chip ka, di makaskaras. Liyo. Gusto mo nga ito. Umpaan. Hindi ka man nakagadawa. May good dyan yun. Listing ka pa. Ano na daw? Libre ka. Dena. Then, ito pa gawin yun. Heart lang ang paano yun. Kasi yung diamond. Ang umay. Sabi mo, nagagit ko. Dito ah. Kukiwata yung chicken na. So, tama na. Nakabiyunin na rin ba? Buldan! Ikaw ka naman dyan. Yung nalito ka doon. Alam mo, ako doon. Ship ka?
Bagus-bagus ka kaya. Yes, ako yan. Ano naman yun? Barbaro niya ang kaloy mo doon. Tago yan. Oh, wala ka.
Bye. Tara. Puro lang na. Sabay mo lang ako. Ano ka na nag-gulong na ayun? Gugulaban ka ito? Gugulaban ko ito. Bakit ano mo lang? Madali ka. Kamunong, kamunong. Magaling sa iyo. Magaling sa iyo. Magaling sa kalaban. Huwag sino ka na kamo. Wala kami doon sa mga tapos ng kumbalan.
Ano ang magawa? Kung nagawa ka na rin, kung pamilya sa matatago na doon. Kaya, kaya yung company ko. Ano ba po ang meron? Ano ba? Ako mo, pwede kang pambakal kaya mo. Kaya nilupit mo nga yun. Bata ka dyan. Para ko yung lalo ka naman tubig ang lalasay. Ay, bukas na sila. May patagay niya. Ikaw mo kasi. Ikaw ako sa may kita tayo. Ay, ikaw mo. Sabi naga. Naga. Sorry ka o. Mabalik. Sige na magbalik.
Wala lang po man natin. Ako muna sa Nakalo mo na din, oh, ito. Hindi ko na rin. Yung ano? Yun. Yung 19%. Ito. Nagbalik naman sir. Legend ka nabi. At yung mahal. Yung, umalag mo rin. Ano hindi? Hindi, iba ka. Hello?
Ay, puta! Ano mo ba ano Emerald kayo? Tapos na. Good job, good job. Emerald yun dapat. Tapos mag-push-up. Sayang yung Emerald yun. So, utang mo yan daw. Ayaw mo gano'n. Dan, dadalhin mo an. Ano ba dito pa rin na bawas? Sige, nice one. Dadalhin mo naman ito makakadagdag na bawas. Ay, dewan, dewan! Ay, dito. Hinot. At least magkabaw na ako. Walang kakamsa ko. Gusto ko pa kung magagal mo. Baka nagpaparaan mo. Kuruwang.
Wala rin sa super malong. Ito ang pag-iwan. Kasi pinabasa lang niyo. Oy! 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 Hindi na kastas. Ayos na lang. Kasi one emerald na lang sa kuya. Yan lang. Kasi ni Palong. Kasi ni Matama ito ang okay. Hello, mag-iga. Ano? Bottom ball.
Kanon, kanon. Maski na mabagsak na yung ginagawa. Wala ko. May paglang ko. Hindi ka na sorry kung nagiging ko sa freelance. Alam mo yung magalaan. Kasakal na wala yung magalaan. Ang hayop ka? Wala na. Wala na. Putay lingaw. 43. Ano Loy? Tignan lang. Pabuhat ako Loy. Ako pa nagbuhat sa'yo. Sila nagbuhat. Ako kapuan. Ganito lang nagwala ka tayo. Swat. Ay, Jay, mas sila ka tuman. Di ka ba tulis mo pagdagusuhan? Pagdagusuhan, agad tingnan mo sa ganahan. Agad sa ulo. Nagkakala ka ba niya? Ako ito na lang na lang. Nagtagak ko, nagtagak. Ano ko? Uy, ako. Kaya pa ba lang yung sinabi mo May ano na pala. Pagdagusuhan ko sa ulo ka na pagdagusuhan. Ano? Naglalak ka? So, ano wala sa harbo? Pati ka. Diba na ako? Ano, ginagalit ko. So, ano na ba kayo kayo? Ano? Ayun! Oh! Ano yung gano'n? Ay, gano'n. Gusto namin. Ayun. Ayun. Gusto namin. Ayun pa kasi kayo to. Ayun na. Gusto namin.
Uy, trabahan! May ano na pala. Matarado na naman. Matarado na sila. Mapangal ka kasi. Mapangal ka kayo. Ay! Dahil ka ma-dahil ang karapin niya. Taas! Dahil next time. Pero ano, eh, uy, di puta! Putay! Nakawag mo to. Dahil hindi ka malaki. Uy, nakawag! Tapos na. Kaya nga nagbuka to, yung kana, yung para mas magaling kung sabog na, kaya nga nagbuka. Para tulugi ito. Bayin ko ito. Paano kaya nga? Sino ba na ko yung kana? Ay! Ha? Puro laman. Eh? Uy, may matitigpak na ako, malaban ako, uy, ito, kapag masarap. Ay, pumingin ako, natainis kong to. Ako ilimot, tigdo ako balik ano. Ito sa'yo mo sa gilid no. So, ang iyong labi. Diamond, pera pang pakinis ng bota. Sabi nila, ano, ito pa ba yung diamond? Sabi pa na kayo, tigadaan mo ng diamond. Ay, puta. Uli ka laban! Uy, uli puta. Uy, basta mo ka ba nagdiamond mo dito sa takal? Aram mo, pang kukuin ni Boy. Ako matakaw na baboy. Yun. Patigbakan sa na dyan yun. Kaya nakapili ka pa niya. Gano'n pa nga ikatilinis. Ay, nagpapil ko! Ay, Water ko. Baka ba na ako doon? Ano ba na yan? Ano ba? Sa mga... Uy,
Nasa 200 lang daw. Sige, ulit na. Tani Chinese food. Ilag mo tayo sa kampo, tanga. Papaluhin ako ng kalaban. Tama na dito. Dahil, meron susto. Sagot na ka na rin pala. Alam ko kung bayan. Ha? Hindi ko kakawin na, hindi mo na kami na. Ayot na yun. Gusto like, ano may sila? Tigwa ba galon? Yan sa kuya na yun. Uy, Devon, ayos ko. Uy, ayos na yun. Sa kuya na luyo, para pag sa tiktak ko na. Kasi ayos na. Ano ko malang tayo? Wala. Nawa ka na lo. Uy, di po tama na yung puno-unoy. Di ka na tiglat ka na nagdan. Tiglat. Ay, mo, dapat ikaw ang tiglat ako ng tiglat ako. Wala mo? Gusto ko yung tig. Gusto ko ang gusto mo. Ay, sabi ko lang ko na yung po wala na nagkagay. Sabi ka ng black. Ikaw ba na yung sabi. Kaya na yung sabang bakang nagkagay. No, ay ka. Uy, ay pinig. Laman, para matapos. Ayun na hindi. Malak na wala. Ayun na, mapunta sa kuya. Mari naman yun. O mapatakdag na ako, masaya na. Kaya naman dito ba yung Jin? Kaya ko na naman. Damay na kayo doon. Ano? At siguro ko ito na ako Dapat may mabakal na hindi. Buki ang kota. Mabakal ito sa sarili. Kulang ano yung... Wala yung tari. Uy, uy, uy. Ah. Sabi ko, wala ko lang. Say mo yan. Ikaw. Iba na sila ba sa iwan? Ay mo yan. Oh, ulag ba? Ano, wala sa pin? Uy, di po tayo man ako ha? Uy, ibisit ka akong tao! Paon pa ito ganyan? Pagkadana niya mo naman ng ganyan. Ayaw niya po dapat mo. Bol, Siyempre, baga, binakay ko nga, sa itaas yung bagang nagbablak. Walang ka, umumuroy. Naggadang ka nga, matakdag niya. Nagdagan niya, putang namin ang susuhay sa araw na ako. Ganal na susuhay. Wala na, nag-ilig na susuhay sa ako. Paano mo dami? Ayun, hali rin. Siguro, ka gusto niya. Ibay, namaray. Ray na nga yung pa. Umusirid na, nabuisit ako. Kung pwede kami tigpanon, dulugi kami, kasi kung kalwagan kami sa bibingan. Buko kaya nga, sabi ka, sige kahit naulog pa, sige kahit nagadan. Ako nung nawis ko itong kalawin, sibin. Pero nagkit sa sarong na kilalo ko, para restaurant ko sila gabon. Tapos grass, ito.
Water component. That's just nice. Sa din na nag-iwas sa ako. Ay, nag-drive ko. Ano? Nakabot na. Ano? Pinapagawa sa mga okay na. Iwag ka sa iba. Sabi sa tuwing ko, nangyari. Nag-joke ba? Iwag ka nag-arito tayo. Okay. Meron ba gamit ko? Dua kita mo. Dua. Oy, wala na ako yun. Hindi lang mo kita mag-ipo. Hindi lang mo mag-ipo. Nalibla ko. Labot ka na ka. Oo, lagot na rin ako. Wala na. Uy, uy, uy. Uy, matira ka mo. Hindi ka lang. Sabay ka magduwa? Hindi ka lang. Uy ko. So, yun nga Hindi ni... pa ko. Hindi. Kakawat lang. Hindi. Kakawat lang. Hindi. Kakawat lang. Hindi. Kakawat lang. Uy, hindi po tamanay. Gumanaso. Ito na lang kung zero. Sa mga grabe na Bukal yung puso. Hindi ko pa gawin yan. Ito pa. Ako wala mong survey. Ikaw mo yung nagkagawa. Group 1. Ayon. Madali lang. Madali naman sila. Pero man daw ako dahil kakawa. Ito na ito. Magkita na ito. Ano na ito? Yan o, kita na. Ay! Eh! Lalo, nagkita ko sa Henry Studio. Wala na pang pag-ibig. Dapat ito nakikita. Bago pa naman. Nagka pa kayo niyo. Nakagana. Kasi ang binuhat ko. Ano? Oo, may kinata na. Uy, watcha. Watcha ko kay Neng. Watcha kung kumanda pa ko. Ito naman, ano ko? Monkey. Ito. Ano? Ano? 17? Nakawalit ako din. Stop, bro. Sa mga yung... Wala lang pagbakal yun. Ako ako na siguro. Oops, kailo. Gold. Uy. Tulog daw pa ang gusto. Kasi baga ako. Ate, mag-ene. Pinayawag ka. Ay, ano? Pakalayin mo lang, mag-direct ka. Kaya nila, ang sino kaya nga yun? Kapag mo sinabi. Kaya mo tumaganda ako nung Kaya ko na ibeto nga yun. Hindi ka talaga na nga yun.
Ako na sa namin pa try. Ayun lang, simple lang. Baklaran mo ang iyong account. Ganyan, 40 na eh. Mukhang ka magkakasabay ito. Ano ba ito? Hello, pag nag-cerebity ka po na Ikaw po magamit sa buhay ka. Safe. Wala ka ni sulubo na yung gabi. Tama naman na lalo. Bago ulit sila yung ano mo. May tumalunod pala ng amo. Ano kalabaw na yung polyo ko ito? Ano Loy? Ano Loy? Teka, puta mahirap! Hindi ka daw puta. Hindi nga daw. Mahirap? Uy, bawal. Ay, pwede ka. Basta ka. Kabahan ka binarnak mo. Ang gatot. Lube, tere. So my God. Ay, ay, ay. Huwag mo na kung anong papapakas mo na siya. Buwan siya, malulita na siya. Ikaw nga, pag nagpa-split ka nga, pero na na ako, parang hanggang sa iyo. Oo, nagyan mo na sa iyo. Pero Ano po lulod mang kialis sa kayo? di ba hindi? Kabahan ako sa tere. Parang dito may Ito bola. pala. Kaya tere. Ay, di puta ka muna ko ay. Oh, dahil magdudulag. Ano pero magatay sa may wall, sa may Ano? Ano agad o? Ano, di ka magdudulag. Ano? Kaya na paano kinaraya ng buhay ko? No, maganda siya. Bakit ka naman trigger? wall. Hindi ako nakasabay. Overseas daw. Kabahan ako sa tere. Baka na manililigaw at May ito. gulong ka sa baba. Ano? Ikaw at ano? Ang kilig-kilig Wait, ano ko. ko yung very. Saan? Daw, kasi makikiniwa. Kano? Magaling ko na po. Tama! YouTube! Kasi pala. Yan mga daw, yan kao, yan o. Mga friends.
Dua. Ito pa magaling. Mas kinis sa langad para magturo. Hindi ako kumain. Ang panalo ko. Nakadiskalpili lang ako nito. Hindi mo na naman ito. Pito na lang. Ayun, nagagawin ko po. Hello, lady. Tulong, basta ko. Okay. Plus verification. Tira kami sa pinaka. Tira kami sa pinaka. Amen. Grabe, violation. Lahat ng pagkira. Dito. No, no, no. Puta ka yun kasi mabalik na ka din. Yun ang alam mo, alam mo yan. Three v one. Radio. 3v1 na gamit ka din sa kung Ganda na naman! Yun ay, sarapis na naman. Dangas ang luloy. Ano? Pero pang hindi. 11, 5. Ibang topic ka. Gusto mo ba ako ay Okay, Leo. basta ako sa to. Ay. Bago pa na. Balik, madam, gusto na daw ulit ni madam. Muna ko. Ba't na mong yuloy-yuloy? Loy, please naman!
Loy! Loy! Isang kapa. Isa kayo! Ay, ba? Isang kapa ka ano. Tanga, sorry. Pero ano, gano'n ka trader. Hindi talaga sa puro. Puro na gusto. Sibitin niya yung Hindi mo. Basta nakipag-gaon. Hindi ako nalalagyan. Chicken. Yan mga kabubuhay mo. Bro! Julieto. Semuan, bawang. Ito gamit yung mga sigibot. Salamat. Ano na ka? Kay Mati mo. Wag gano'n. Parang pero madali ko Ano ba ay kapag mag-isa kuya? Ano naman? Pag ginagawa na pag-ginagawa. Report mo kaya? Para yun. Kasi ano ang kailing ano pag-face. Sabi niya yun, sarado na dahil. Bukas pa. Oh, 7 minutes and 3 seconds. Kaya nga yung clearance na Mabagoon. Masakit daw. Ano wala pa? Ay, naman na ito yung Yan ito, nagaling na sulit. Tinitubig ang sa'yo. Oo, Alam mo, ay, kumusta ka? wala. Yan, ano yun? Paano magpapilad yun? Yan ang nagbalik si January. Hindi na dyan, Jerry.
Ay, parang pumunta na ng Santiago. Pansit pala ito yun. Pansit lang. Ay, nakabalo. Langay sa nawagamit. Ano nga yung ano ko yung mga talaga? Kamari ako kung pala tayo. Ito. Ang talaga. Ano ko yan? Ano ko nagbo? Kumano ko na lang muna sa pero Ben, kumano ko na lang ng ito? Wag na naman, nag-fight ko. Wala naman akong ba? Wala naman akong ba? Wala naman akong ba? Ang nangart-art. Basta yung hilot mo, kaya mamaya ko ito. Bago pa ito sa daan. Lang, sa pagkain. Ito ko na yun, pre. Ito ko na dito sa pinakamakudyawas. Lang sa pagkain. Parang ito yan. Ulok, Ben! Ano? Yung Ano ka na naman pupunta po sa iyo? Pag nililipili mo na ito to. Ang buwa pala. Wag ka amen. Load job. Uy, bro! Ayun, bro! Yung pamula mo si Chapelette. Yan mo kung yung Milo. Go, paano pa yun? Go, go. Pinutin ka na. Pinutin mo. One. One. Ayoko na yung inuto. Sabi mo yung tatakpan. Sabi ko, Buwan mo ito. Ito, Uy, kuya na. Ah, di ba? Matindog yun. Nagulong ka, nagulong. Bakman. Send na mail. Doon rin ako sa mga bakal. Hindi ka malapit.
Siguro, gusto mo gagawin isa lang ang lahat. Alright, nakadulag ka. Or, ingat, ingat. Bulo ko. Sige, nagtawag dyan. Hey! Ganda kayo. Hey! Kapansin yung kasi. Ito kong taka. Buhay. Magda ko lang yun na balikin. Terus pamer. Gamitan na ito. Alamer, sige kita mer. Paper of scissors. Ano man niya ako? Alamer, sabi natin yan. Daw ka. Wala kang siwa. Iyang buhog. Iyang buhog. Nasabat ko ito, Jade. Alis Jade. Oh, wala. Sama. Sa ikaw na day. Si CJ nagaro pa nga. Maalit ka niya. Marino! Uber! Tumo! DJ! Bonbon! Marinis! Letting walk in the street! Wala ko sa picture ng mga isa. Binirelate mo. Binirelate na. Ganyan na yun. Dahil mo, dahil sa mga iban, binigay ito sa inyo. Ayan, Greg. Ako niya nag-relate mo. Hey, panalo! Malala ka ay ba? Hindi ko man talaga pure na kandok na ayaw. Ha? Wala mo naman pagkakagalan sa ko. Oo, malakipig ako. Lagi ka. Wala ko nga nito night paper. Ako. Kapegi. Oo, alam mo. Tulong. Mama Dre, namo na. Eh, wag na ako. Wala. Pang na lang. Ang ito na Gusto mo. ko rin ayun. Nagulangan ako pangalo. Ang ito na mo po, bulo. Ano nga Dre? Wala ko kaya, pero Dre. Yan maimot ko Dre. Sabi mo nga, baka nga nagagat kang sex na ayun ka. Sabi ko na din nila, ano nga, itong kapay. Dre ka na lang sa Dre. Dito na, ako na ako. Ako man sa kamo. Ito magandua, mag-team up ka mo. Para libon yung kalaban. Wag palo. So sa itama ka mo. Para libon yung kalaban. Doon. Pwede na yung patalong mo rin. Lahat ako pa. Halika. Loko-loko to. Maganda yan.
Nauli na nga, hindi ko na tanaw. Ano ka? Tigil. Lol. Wala ka bandok. Nagbulong ko nila mga ramay. Diin. Sandiin. Ah, siguro kami. Tukan ko ba ba? Hindi ako pansin. I'm sorry. Para kasi. Bakit ka mas nagagaling ka sa bata? Ulang-ulang ka kaya. Ano ka na hinarap ng kaysay? Balik rin. Nawala. Ngayon mo solo ang padyak, solo ang solo ang pasayro. Kung baka sa may, sa patukan ba rin ba sa okay? Kasi naglabas may tuloy na, tuloy na akal. May tuloy pasayro. Bangkaro sa sakal. Sabi, sige na, dili na. Tapos, inusulto. Ako naman, hiling nga yung mga kabubae. Hiniling ako. Ginagawa ko sa inyo. Kuripasa na ako. Tuloy na ba? Ginagawa ko sa inyo. Sinarayan mo na ako. Nakangayos ka. Yan na CJ. Ayos ka na. Utang padali yan. Ginagawa ko nga ba? Yung masulto. Okay. Kapira ka. Bakit sa? Sabay ko ba gamit? Makat ba gamit? Ano ba siya? Agis. Makat ba gamit sa bago ng tingin sa tray? Sabi ko na labat ko na kopay. Okay lang nga siya kumakas. Ay mo, tingnan doon nga ni. Ikaw, tingnan mo. Sabi na po po. Para tingnan na ako rin. Ibel, kada nung uman. Para sa mo, tingnan na ako. Ayun din eh. Ay, mananakalak sa kuyang sol. Pinapin. Ang tangay, nakulong ka doon kung ano eh. Paul. Paul. Opo, master! Oh. Chiro ko kayo na. Ako ba ng dapat pinapagbuwan mo sabi. Jerry yan. Uy, ako sa nang unfair, over and fair. Wow! Adi man ako, malag ka mo. Mutya. Mutya. Bakit daw nga na makuha? Well, patagan ni Sarong Pilaso. Tawag ito. Well, Ano man? nila. Ayun ka na. Sabi ka mo, saro, dua, tulo. Kaya kung tingay, ibang saro, dua, tulo. Yun yung book. Don't plan. Uy, Lord. So, Aman. kailangan. Sabi ka. Panginoon ay Panginoon. Good job. Kasi kung bakit
Papapalit ko. Knockout from Sarang piece. 10 piece. Well, ipinaman na naman po. Baka po na naman nakalaban kami sa Sol. Ganda lang eh. Sino mo? Paano yun ako? Sa Makaulo. Kaya pa ako mapapakalit ko. Ano? Mabay ko ako kasi hindi. Kaya ako mapapakalit. And then, ako mapapakalit siya. Ano yan? Kasi, pag ano ko pala, binubuhat ko dito ako lang. Hindi ba ako naman? Hindi naman ako nalakan. Hindi. Inilay ko ko yung boss mate. Kaya ba ang mas hindi? Buwa pa. At parang, ang sakit ko. Wala pa, mamboy. Lagi ko pa sana. Pag-2 minutes na. Ay, nabukto ko. Uy! Sino ba ito? Nauli din ko. Kapal na ko. Hindi mo mayit din. Ito na ka din. Ulit. 3 sets. 2 sets. Lugar mo ko. Uy, nakuha mo pa lang sa mga ito sa kuya. Bakit pag-gata na ako pa ito? Ang tagilan ka ni Jay. Magulo ko na nga yun. Tama pala tas ka. Oo, iya din. Feeding? Majoy, hindi na pala kami na rin. Bye. Wala. Baka di ako ibo. Sila kita. Wala ka na mo. Ano ka na? Sorry, may puti. Iyo. Magulo ko na naman rin. Walang sama na din. Sila. Ikaw Oh, din. nasa 3. So, Ito yung bata dito. Dati kaya? Dati yun ang marami.
Pinakaw, gano'n.
Open man sa 4. Zero call. Ito na po sa ko. Ang question. One. From mas baga. Ibutan mo ako. Alam niyo ba ako? Wow! Ibutan mo ako. Gusto mo magpapalata. Meron na isa ko na meron. Hindi, meron. Wow. Shopping nga yung kamara, yung upulo. Di ba alam mo kan? Anong man doon? Makita ka lang ng tulog mo. Lang, tulog. Tulog ka muna ng business lang kami. Ay, hindi lang ang tulog lang. Sabi ko na pala. Alo? Ang tulog. Upo ka lang. Hindi ako pala. Pangil sana. Upo ka. Payo, video sana all. Yung mga payo ko na dito. At may ganun steak. Oh, steak. Sabi mo, ano yung payo? Mahina lang.
Let's go. Magtulo ka ng mistake ko po. Sige, tapos. Ano ba? Magtulo ka ng mistake ko po. Ay, hindi ko lang po yung tulog. Talagang matitang siya. Ano man, di man tigiling sa race. Tigiling yan sa tibay. Ayon sa ko, na bubong, na daw si Justin ng bugunon. Sa islahiran. Sisi ko yun. Matadurog. Sa to. Yung karot. Yung buhat at pagiging mo. Yung kasi kami. Ang buto, no? Nagpinan niya din yung matawag ka nga ni Matulog. Matawag ka kung ano ba. Matulog ka. Matulog lang. Matulog lang. Nag-ano sa buhay. Nag-amig na. Wala, tulog. Sleepy boy. Magkatulog ka dyan dadaan lumansa ka. Magkatulog ka pinatutulog. No! Wala, kinuha sa duwa. Uy, panandaan ka.
Lawan ni. Sige lang, kabubong-bubungan. Suruh. Maju rin kiri kaniri. Si Kuya rin. Wala, kami na dito pa sa Lagi. Paano ko dito? Ako yan na. Ay, ako yan na rin. Sabi mo ikaw na ito babungot. Coffee.
kayo siya, pina... Yung ayos ka, di mo man nagsit-match sa pin na ako nga, magkawin ng meron. Ayun yung mawawal ka, sabi nga ako. Iyan ang mawawal ka, wala ba kami dito? Gusto ko na ako sumagot, na ako siya, sumagot pa rin. Habang buhay ay pasalapan yung iba, yung iba. Parang ganito rin, ano, nakulo na nga niyang dito. Siyempre, mga tao dahil sa nakulo na nga yung dito sa kumukulo nito. Tadam! Wala? Ayaw masando ayaw na nga rin sa may doon. Ginare, ayan na! Balida, sinamay mo daw ano. Sige na nga, yay ka! Sumama ka sa pag-uwi mo nila ang dalawa. Next! Pinakul-bul kayo. Kaya naman yung ano ako. Pero may filter din. Hindi na wala. Yan po. Kaya ito tanong, Ano yun? sa mga
Pero pilot mo, hindi ko mas mag-drive. Pero pilot mo, pero pilot, yay! Ano mo dito? Okay, gumawa ng dito. Wala ba? Isa na. Tubig, check. Ito. Ano nga magdalog ng volume master? Bubo. Puro water sa home, nagbumas niya. 100 lang? Sa Chrome? Ano nilag? Ano nilag? Para kang booster search ko. Yung dito po kumakal dito ang diba? Pero yan, yan rin. Gana pa ko dito. Gana pa ko dito. Yan sa kuya. Pero, Ano? sayang kayo sa ano. Naman kita, Mel. Mount ano kita? Ayos Error. na lang. Kay Jun, natin kay Jun. Papatlungan niyo! Hindi! Grabe, doors! Dito to, dito to, dito lunch. Sige na, mas-finish na. Benjamin! Grabe, doors! Ay, Ang ganda mo na sa sound. Ano na ako eh? Hey! Wala. Ano, yun na? Gusto mong barangay ka, no? Sige. Ano? Kaya dahan ng sitting. Nay, magkano ka na ng display? Then. Grabe, doors! Ano nga, great food, mga... At saka rin, may nag-receive. At saka rin. Paano ka nga niya mag-receive? Buka paano ka nga niya libo? Pagka-resepsyo ay ito. Yung mga TV. Nagwara yun ang masabi ko nga yung daw. Kay Jun, sumakit sabi. Hindi na ako magkati durog-durog na kami nga. Hindi pa kami yaga. Nandiyan na kami. Derog-durog. Pero das double pumpkin sa business na hero. Gusto na kurubok sabi. Puto ang aking favorite niyo sa mga ayos. Ito. Ano? Ano maliliit? Hindi ko magsulo. Magsulo ako. Say ka mo, Ben. Isang oras. Putang ayo. No. Mga
No, ayan, ano. Ah, basta sa nagtabi, malapit na nagtabi. Sige ka. Yan, gusto mo yung gusto mo na sikat yung lugar na yun. Ako na pag yun. Diba kanya din dito? No. Kaya gusto na ganyan. Ito ko yung din mga model. Buklo, buklo, buklo. Ada dah jadi. Binong ko yung kaagad eh.
dapat KFC na. Yung dapat nagpunturan. Yung masada na yan na isla. Yung isa egg. Naglang ko sa egg. Wala, hindi na wala yun. Baseball! Shoot! Ano, ganun na yun. Pakan! Alam mo ano, nakakahit ko, alaway, ito ko lang bedyo. Bedyo. Alam mo, alam mo. Pa, may God. Pa, isa. Mga buwang, mga YouTube. Ano, pala. Puta, nag-aso ng hayop po. Galing! Alam mo ah, sa nakakapagkinig ko, pigilig ko pa ang hayop, pa, sabog. Sumunod rin niyo, dahil kinaraya sa graphics. Kaya pa, sabog. No, ayun. Alam mo, nagpilaw ka na duman sa meeting ko. Diba? Pa, suwag. Isa. Isa. Aray! Ano, gano'n? Ano naman tayo? Alam mo, kapikil. Water! Balik na magkaswayo. Lumawag ito yan mo. Balik na. Ito na, kayo nga.
Ayun, ito doon. Alam ko, pugay lang kay Bibi. Ito, parang ko Bibi natin. Pero kay Tani ko to. Masarap pa si Bibi. Piso. Ayun. Masarap nga ito. Pinuno. Sulit gabos. Nakatang ko ako kayo. Ako na. Dito sa kuya. Ang kulit yan eh. Ito ko, hindi ba mga cake? Ito ko yun. Pinapagin din yan.
yan natin. Bago mo talaga ang mga talaga. Pinakapusal na. Okay na na yung mga ang lapang rin na apple mo. Apple din sa basketball. Kapasa-pasa na sa imo. Tigali tulo sa imo. May pagkain mo isang minuto. Kung may blue yan na ito. Bakit ko na? Bakit ko na? Bigla. Badugin ka daw dahil. Bolo ko kanya nga. Ay, hindi pa nga. Ano nga.
So, yung charger mo. Jewel. Ang galing na. Tapos sa ilalim ng mga yun. Tapos sa mga yun. Alam mo na ito. Ito sa ito. Yan ako. Tapos sa yun. Wala ka nang sa sulit. Wala ka.
Ano bang pansin? Hindi mo isa pa yan. Mukha pa. Lalo pag may keba, nabapot ng Ari na sarong inanong. Dua kan natulog sila sa magaganda. Ang time ang may nagulay, pwede mo si guard na light, may dito. Pwede gabi na. Wali na ko lang binagad mo. Nagdala ng yard, weird. Parang nanon, Sage, research mo sa weight ka. Yan o. Eh ano mo? I-five mo. Ito mo.
Sana yan, Supreme, bagang nagdadalagan. May dalagan si Sir. Si Sir, bagang so nag-ano, gawa kayo ng muli. Kuya, Sino, Chris? Nabilis na bro, may pagbara pala kung nakakulo na oras. wala ka lubod. Hindi ako maano, kapag mo pagkano. Gusto mo ako yung biskuit na matagal. Palagay ng tingin, hindi yung kapatid ko. Ang malay, ano yung tinawag Dali ka? naman ako, bilis ko. Ikaw na, wala sa ganun, yung mabalik lang ay ganun na yan. Ang atasika pa sa nagano. Lalaki sa akin.
Sabi niya sa kanila, yan mga sila kaya sa ano, kaaligan. Natatama yung Bye. like, mahal. Hindi lang sa kanilang lahat. Hindi ako pala doon. Dapat mo, bakit na? Ay, tao. Mana nga, sisiyo. Suspend dapat mo yan natin sisiyo. Yo. Stupid pa yun ang Flintstone. Maraming. Sakto sa mga Ben. Wala akong mga
Isa po. At nag-video. Nagbago yan ang kasi yan.